Mga bade, siomay. Siomay rice ni siomay rice. Lahi na technique sa pag-siomay rice. Kana siya sa gol ba? Sa fried rice. Siomay o kana siya. Siyempre ito ano ulit. Isang piritohon. Piritohon ang sadaan bade para lami gini yung lasa mga bade ba? Mga bade. Okay mga bade, unang ko ni luto naman eh. Ang siomay. Next cooking, siomay. Siomay na siya mga bade ha. Siomay. Amo na gihiway bade kay amo man isagol sa fried rice mga bade. Ito na yung side mga bade ba? Nasa ibalay oh. Ano? Amat gigan yung siomay eh. Gigan yung timpla ng siomay. Lami ang siomay mga bade. Ano mga bade, loto naman tingali ni babag diba? Kaya isa ko naman sa fried rice. Ato na yung haunon mga bade. Okay mga bade, nara mga bade. Okay. Rice. Sibuyas. Ahos. Right. Sibuyas. Mga bade, sibuyas. Mikos. Ato na siya. Para mo, brown ba? Sunod ang ahos. Okay, butang ng rice mga bade. Butang na sa computer wipe ang rice. Alright. Ngayon na tayo. Assistant! Ang rice. Ilagay mo. Berada mga bade. Yan ito yung mga para blacky siya, blacky. Chowking mga bade, chowking. Ano yung pagluto sa chowking? Kan? Chowking ba? Fried rice and the chowking moves. Ito na nibutang itong siomay. Itong spring kangkong. Spring kangkong ni mga badi. Spring kangkong. Haluin natin. Ay. You see that mga bade? You see that? Oh, spray kongkong. Chowking moves ni mga bade, chowking moves. Ano yung pagtirada sa chowking moves? Right mga bade, luto na ni mga bade ah. Atong mini chowking nga pagkaluto, fried rice. Right. Yan na mga bade, naka-ready na among pamahaw. Okay, tulog pa sila. Ato na sila ang pukaon.